Samantala, Idol, nagpapatuloy naman po ang investigasyon po ng mga otoridad sa umano'y napaulat na tangkang pagdurukot sa isang grade 3 pupil sa harap mismo ng Tayug South Central Elementary School, Tayug, Pangasinan. Ayon po sa administrasyon po ng paaralan, kasalukuyan po silang nakikipagtulungan sa pulisya at iba pang mga kinauukulan upang masusing suriin ang nasabing insidente. Bagamat hindi pa kumpirmado ang lahat ng detalye, ipinagpapatuloy ng paaralan ang mahigpit na seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga mag-aaral. Muling nanawagan naman ang pamunuan ng paaralan sa mga magulang na manatiling mapagmatyaga at makipagtulungan sa pagpapanatili ng kaligtasan sa loob at labas ng paaralan. IFM News. IFM News. IFM News.